my channel. It's me, Ma'am Ann. Sa mga viewers dyan na gusto mag-travel, tutorials, and lifestyle. Pero as of the moment ay tutorial muna ang aking ginagawang content. So as of today, I have 440 subscribers for 2 weeks. So thank you so much sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa lahat ng mga nag-comments, sa mga positive feedbacks, and shout out po pala kay Fred's TV Sanos. Hello! So, ayan po. For today's tutorial, tuturuan ko po kayo ano yung mga tips and tricks dyan pa sa ating mga Google tab. So, ayan na po. So, yan po ay girly po tayo ngayon. So, dito lang tayo mag-explore. So, may Gmail, images, apps, and your account. So, dapat nakasync na yung account mo sa Gmail account mo, sa Google account mo, something ganyan. So, yun na po. So, yung Gmail and yung Google Drive ang nagpi-play ng malaking role sa Google. So, ewan ko ba, yung iba, Google, meron na Google. So, nasa sa inyo na po kung ano yung pronunciation ng Google, something ganun. Okay, so nandito na tayo sa ating next naman sa Google Images. So, dadalhin po tayo sa kanyang tab. Then, lahat po niyang isi-search nyo ay lahat mostly mga photos, images, and mga captured things. And then, sa apps naman po, that is G Suite of Family, sa Google for Education. So, lahat po yan ay magagamit natin yan as of today, sa pandemic times, sa COVID times, kasi distance learning po tayo. So, kaya po, lahat po yan i-explore natin kung ano yung mga functions and mga gamit nila for that specific application. So, sa mga susunod ng tutorials, yun po ang ating i-share ko sa inyo yung mga tricks and tips. Okay, so dito meron tayong makikitang microphone. So, lahat naman tayo ay ano yan. So, ito yung parang inano yan yung time natin para hindi natin mag-effort na mag-type. So, kailangan natin magsalita. Tapos, speak now, locate Philippines. Yan, somatic. Ayan po, dadali na po tayo sa kanyang Yan na po yung mga search results, sa kanyang search engine, so ganun po. Yan na po ang nalabas na pag sinabing locate Philippines. So, another example. Speak now. What is science? Ayan po. So, dadali na ulit na tayo sa mga search results ng what is science. So, yan po yung nagsasagot sa ating mga questions. So, another example. Speak now. Mom. So, yan na po, mom. So, mom is marami. Then, another example. Wait. Try again. Locate Imo City. O, diba? Yeah, Imo City! Proud to be Imo Senior. Parang ganon. Okay, next. Another example. What is amphibian? Halata talagang science, di ba? So, ayan po. Yun, lahat ng mga na-search doon sa, amphibian. So, next po natin lahat pong na nakikita niyo mga icons dyan sa baba ng search tab natin ay yung palagi nating ginagamit na mga website. Kaya, nag-create na siya dyan ng shortcut. So, yan po, lahat po yung nasa baba ng search tab, yan po ang palagi kong ino-open. So, yan na po. Pwede ka mag-create ng shortcut or link or URL, something ganon. So, yun po. Yan po ang top 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Top 8 po ng mga website na ino-open ko. Ayan po. Another, paano ko yung ginawa ng magpalit-palit ng aking background. So, meron niyang background,
Okay, merong color. So, gusto mo mag-upload, pwede rin picture mo, mukha mo, ilagay mo dyan sa ating sa ating mga customized tab. Hanap lang po tayo. Ito, for example, ito. Okay, so travel tutorials, lifestyle, ako ng bubbly, ma'am Ann. So, yan, pwede yan. So, another option. Yan, marami pong gusto mo, walang background. So, normal, ito yung mga nakikita natin sa ating mga site na, yan po lang po, parang wala naman siyang kabuhay-buhay. Okay, another option, yung marami kang mga pictures na makukuha. Meron naman siya mga available na mga wallpaper or background. So, kung yan, okay, for example, yan, ito po. Say done. Okay? So, ayan na po, di ba? Simple lamang po. Lahat po dyan ay gagamitin natin. Kasi, lahat kasi pong nanon dyan is, ang tawag nito? Magagamit din natin in the near future. Kailangan lang natin mag-explore. Ngayon, hindi natin ma-explore ang ating world, pero i-explore natin yung internet. So, ito po, pwede mo ring everyday magpapalit yan. Merong method. So, napindot na yung kanina yung sa daily something, refresh, yung ganon. Araw-araw siyang magpapalit. So, kung gusto mo yun yung mag-ano sa URL natin. So, yung, wala na akong ginalaw dyan, at ease na lang to siya. Kasi, yun na pong, matik na siya yung nag-create na yung mga website na palagi mong nakikita. So, mamatik po siya na mag-create ng shortcut dun sa baba na search tab natin. So, another thing naman is yung papalitan natin yung color, hindi lang yung black. Normally, black and white. So, maraming available colors na in-offer si Google sa atin. Ayan po, may gusto mong red, dark, something mga pa, kung ano po yung kulay na gusto nyo po. Ayan. So, pag nakapili ka na po ng kulay, or color, i-click mo lang yung done. Para maging maganda naman kasi, pero araw-araw mo makikita itong web tab mo, Google tab mo. Kaya, explore lang din natin yung ating para hindi naman anong tingnan, yung parang matamlay, gusto mong masayang yan po. So, yung next po natin gagawin, ay yung lahat naman nakikita mo sa upper, dito sa taas, ayan na po yung mga naka-save na, or should I say, bookmark. Ayan po, sinesave ko yung link nila para hindi na ako magta-type ng mga kung ano-ano, lalo na sa, ngayon, as teachers, maraming mga link, tayong tapos yung palagi natin ginagamit na link, yan po, ginawan ko nila siya ng bookmark. Tapos, yung mga downloads natin, nandun din, may history po doon. So, makikita, i-click lang po natin yung tatlong dot, and then marami ka pong makikita. So, ito na po yung bookmark ko. Ayan po, marami pong nakasave dyan. Sumatig dyan dun sa taas, and then sa mga Google Chrome po natin. So, ayan lang po, explore lang po natin konti ang ating mga tab para hindi tayo maging, man din. Tapos sa aking mga Google extension, meron akong yung sa TubeBuddy, kailangan yun sa mga YouTubers, Bitmoji, at saka yung Screentastify. Ano ba yun? Yun basta yun na yun. Pero hindi ko pa siya ginagamit kasi hindi pa ako, wala pa akong ginagawa mga video na makikita yung mukha ko, something ganun. So, ito na po, so, yun lamang po as of today, tinuturo ko lang kayo sa ating Google tab kung ano po yung mga naka-features na maganda na in-offer si Google sa atin. So, hanggang sa muli po, salamat. Thank you so much for subscribing and don't forget, kung nagustuhan niyo po ang aking topic today, don't forget to comment down below. Okay, so thank you so much for watching. So have a nice day and keep safe. So shout out sa mga nagko-comment sa akin and sa mga idol ko dyan.
Paki-like, subscribe, and click the notification bell. God bless.